Hello mga kalutong-bahay! Sa video na ito, magluluto tayo ng isang simpleng gulay pero siguradong mapapa-extra rice ka. Ginataang pako na may giniling na baboy. Kung naghahanap ka ng healthy, mura at masarap na ulam, swak na swak ito para sa'yo. Bago tayo magluto, ihanda muna natin ang pako. Hindi lahat ng parte ng pako ay pwedeng lutuin, kaya tinatanggal natin ang mga matitigas na bahagi. Pagkatapos, hinugasan natin ito ng mabuti at pinatabi muna. Kapag luto na ang giniling, ilagay na natin ang pako. Haluin ito ng maigi para bumalot ang lasa ng gisa sa gulay. Ngayon, ilagay na natin ang gata ng niyog. Dito nalalabas ang napakasarap na aroma. Tamang-tama ang natural na tamis ng gata. Hayaan lang itong kumulo sa mahinang apoy para hindi mapanis ang gata. Timplayan ng asin at paminta ayon sa panlasa. Huwag masyadong haluin, sapat na ang dahan-dahan para manatiling creamy ang gata.
Kapag malambot na ang pako at malapot na ang sabaw, patay na ang apoy. At ayan na, ang ating ginataang pako na may giniling na baboy. Simple, healthy, at sobrang sarap sa mainit na kanin. Kung nagustuhan mo ang recipe na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat at happy cooking!